Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi ito magiging mainam na paraan upang mapasunod ang isang bata. Ito ay nagdudulot lamang ng matinding trauma na nadadala niya hanggang sa pagtanda. Ikaw kabarangay, paano mo nililinang ang iyong anak at inihahanda siya sa kanyang paglaki? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa mga kabarangay natin dyan na naka-tune in sa Barangay Love Stories. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Cherry. 45 years old, taga Santa Rosa, Manila, at sa kasalukuyan, ang pinagkakabalhan ko po ay ang negosyo ko kung saan ay gumagawa kami at nagsusupply ng mga lumpiang sariwa sa iba't ibang sikat na kainan sa Metro Manila. Natatandaan ko pa na malaking dagok sa business ko ang dumating na pandemic, pero dahil unti-unti nang bumabalik sa dati ang lahat ay bumabalik na po ang mga ipinuhunan ko at kumikita na rin ang negosyo ko. Hindi po ako pinanganak na business-minded, Papa Dudut. Hindi rin pumasok sa isip ko na kumuha ng kursong may kinalaman dito dahil pangarap ko pong maging isang nurse. Kaso'y inimpluwensyahan po ako ng Tatay Froilan ko na walang patutunguhan ng ganong klase ng propesyon, lalo na sa estado ng ating bansa pagdating sa benepisyo ng mga healthcare workers. Single father po ang tatay ko matapos mamatay ng nanay ko dahil sa sakit. Kaya naman bata pa lamang ay malaki na po ang respeto ko at paggalang sa kanya. Gusto ko maging nurse, diba? Hayaan niyo na po akong kumuha ng nursing, please. Bakit kasi gusto mong pa maging nurse? Ano kinabukasan mo dyan, Aber? Wala, Cherry. Sinasabi ko na sa'yo. Kaya ngayon pa lang, tigilan mo ng pangungulit mo sa akin na yan ang kukunin mong kurso sa kolehiyo. Ang gusto ko, kumuha ka nung may kinalaman sa pagnenegosyo para pagka-graduate mo, hindi ka matenga sa pagiging empleyado. Pero ano naman pong kurso yun, Tay? Alam niyo naman na hindi ko hilig ang pagnenegosyo. Anong alam ko dun? Pwes, ngayon pa lang, simulan mo ng kahiligan at alamin para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Bakit hindi mo tularan ng mga anak na kumpare ko? Lahat tungkol sa pagnenegosyo ang kursong kinuha nila. Ang nasa isip kasi ng mga yon, umasenso pagdating ng panahon. Tay, hindi naman po porke nursing ang gusto kong kunin at tapusin sa college eh. Hindi na rin ako aasenso pagdating ng panahon. Gusto ko pong makapaglingkod sa kapwa. Kaya desidido na po ako na maging nurse. Alam niyo naman po na bata pa lang pangarap ko na yun, di ba? Para sa akin, pag natupad ko ang pangarap kong yun, asensado na ako. Ang totoong asensado, nakikita sa mga gamit na naipundar niya at sa laki ng pera niya sa bangko. Hindi asenso matatawag kung puro kawang gawa ka lang. Yung mga magiging pasyente mo, darating ang araw na hindi rin naman nila maaalala ang mga ginawa mo sa kanila. Kaya paano mo masasabing asensado ka na? Napakahirap maging nurse sa Pilipinas. Alam mo yan. Ayan na naman kayo, Tay. Tungkol na lang po ba sa mga material na bagay ang ibig sabihin sa inyo ng pagiging asensado? Paano naman po yung gusto kong gawin paglaki ko? Yung passion ko. Passion kapag nalalaman dyan. Hindi ka mapapakain ng sinasabi mong passion kapag hindi na kasya para makabili ng 1 kilong bigas ng sweldo mo sa pagiging nurse. Alam mo, may utak ka naman, Cherry. Pero bakit hindi mo ginagamit, anak? Huwag na kasing matigas ang ulo mo. Makinig ka sa akin. Tay naman eh. Huwag mo nga akong artehan dyan. Tatay mo ko, kaya dapat makinig ka sa akin. Pinal na ang desisyon ko. Hindi ka kukuha ng kursong nursing sa kolehiyo kung gusto mong pag-aralin pa kita. Hala, magsaing ka na doon, kaysa simangutan mo ako ng ganyan. Papa Dudut, nagtatrabaho po bilang isang construction foreman ng Tatay Froilan ko at simulat sa pool ay iginapang na niya ang aking pag-aaral
hanggang sa makapagtapos ako. Nung una ay tutol pa ako sa kursong gusto niyang kunin ko sa kolehiyo pero hindi nagtagal ay natutunan ko rin po yung mahalin. Kaya nga ang masasabi ko ay proud na proud sa akin si tatay nang graduate ako. Kulang na lang ay magpa-party siya sa buong barangay namin ng araw na yon. Fast forward, hindi po naging madali o smooth ang pagja-job hunting ko, Papa Dudut. That time ay sinasabi ko kay tatay na plano ko muna mag-ipon ng pera na gagamitin kong pangpuhunan sa negosyong pinaplano naming ipatayo. Pero ang totoo ay wala po pala talaga akong naisip na pwedeng ibenta at pagkakakitaan. Ewan ko po ba, parang biglang nawala yung eagerness ko sa negosyo na pangarap ng tatay ko. Lalo na nang magsimula akong mamasukan sa corporate world. Aaminin ko na nalibang po ako sa pagiging empleyado at ibiniting ko na lamang sa ere yung mga plano namin ng tatay ko. Bakit parang kulang na naman yung sweldo ko dito sa payslip ko? Ako naman? Tong payroll talaga namin. Hindi na naman sinama yung leave ko. Nag-file naman ako last cut-off. Malayo pa lang ako, kitang-kita ko na yung nakasimangot mo mukha. Huhulaan ko. Tungkol na naman ba sa sweldo mong pinagkakaganyan mo, Cherry? Opo. Kasi po kulang na naman sinahod ko ngayong cut-off. Hindi po naisama yung sick leave ko last time. Nag-file naman ako ng leave form. Nakakainis kasi kailangan ko pa naman yung pera ngayon. Paano kaya to? Baka maputulan tayo ng kuryente, tay. Magbabayad pa tayo ng tubig at internet. May naitatabi pa naman ako doon. Yun na lang muna gamitin natin. Pasensya ka na, tay, ha? Kinailangan mo pang makiambag sa mga bayarin natin. Alam ko iniipon mo yung pera mo eh. Wala namang kaso yun, Nak. Ayoko rin naman mamroblema ka pa sa pera kung pwede naman ako magambag. Pero Cherry, huwag mo sana mamasamay na sasabihin ng tatay, ha? Tungkol saan po, tay? Tungkol sa estado mo ngayon sa buhay. Ay, tay, pag-uusapan na naman po natin yun. At bakit naman hindi? Kung kailangan kong ulit-ulitin sa iyo tungkol sa bagay na yon, gagawin ko hanggat humihinga ako, Cherry. Anak naman kasi. Ano ba plano mo sa buhay mo? Gusto mo ba habang buhay ka na lang maging empleyado? Gusto mo ba lagi ka na lang nag-aabang ng sweldo kada kinsenas at katapusan? Ni minsan ba hindi pumasok sa isip mo na magtayo ng sarili mong negosyo para naman makaalis ka na sa pamamasukan? Siyempre naisip ko rin po yun. Di ba nga po sinunod ko yung gusto nyo? Na business course ang kunin ko. Kaya alam ko na po yan, tay. Sa nakikita ko, masyado ka nang nasasanay sa pagiging buhay empleyado mo. Aba Cherry, ilang taong ka na ba? Baka naman pinapangarap mo ng tumanda at magretiro sa kung ano mang posisyon mo dyan sa opisina nyo. Kung ganun, tay, ano pong gusto nyong gawin ko? Pagsikapan mo na makapundar ng sarili mong negosyo dahil yun lang ang susi sa pag-asenso. Hindi ka yayaman kung papasok ka lang ng alas 8 ng umaga at uuwi ng alas 5 ng hapon, sinasabi ko sa'yo. Mas maganda kung isusubsub mo lang din ang sarili mo sa pagtatrabaho, yung sarili mo ng business na nakapangalan sa'yo pinagkakaabalahan mo at hindi sa ibang tao. Darating din po tayo dyan, tay. Eh kailan pa? Kapag uugod-ugod na tayo pareho. Alam mo, habang bata ka pa lang, tinutupad mo na yung pangarap natin. Para marami ka pang panahon na pagtrabahuhan yon. Huwag ka makontento sa kung anong meron ka, Cherry. Kumilos ka. Hindi ka man lang ba naiinggit sa mga kaklase mo na meron nang naipupundar, samantalang ikaw, ultimong matinong cellphone, hirap kang makabili? Bakit kailangan nyo pa pong sabihin yan? Sino pa ba magsasabi sa iyo nun? Ibang tao? Malamang ako na tatay mo. Kaya nga dapat mong gawin, pakinggan ang mga tinuturo ko at sundin ang mga yon. Para din naman yun sa ikabubuti mo, anak. Kaya kung ako sa'yo, tigil-tigilan mo na yung karereklamo mo. Papa Dudut, aaminin ko po na nasaktan ako sa mga sinabi ni tatay and at the same time ay sinampal ng realidad na habang umaasenso mga tao sa paligid ko ay napag-iiwanan naman po ako. Yun po ang naging inspirasyon ko para baguhin ang disposisyon ko sa buhay. Nagsimula po akong magplano at mangarap ng mga bagay-bagay para umunlad ang estado ko
Katulad ng mga kaklase ko na meron ng sariling bahay, kotse at iba't ibang ari-arian. Iniisip ko po noon na iyon ang gusto kong maging goal para lalo maging proud sa akin ang tatay ko. Simula noon, bahay at opisina na lamang po ang inaatupag ko. Sa free time ko ay uma-attend po ako ng mga free workshop online na may kinalaman sa business. Marami rin po akong produkto na sinubukang ibenta sa mga katrabaho ko at kakilala hanggang sa nakita ko yung swerte ko sa paggawa at pagtitinda ng mga lumpiang sariwa. Yung maliit na puhunan ko po doon na ipon ko mula sa pagiging private employee ko ay unti-unting lumago at nadoble. Nang kakitaan ko po ng potensyal ang business ko ay doon na po ako nag-resign sa pinagtatrabahuhan ko upang tutukan ito. Aaminin ko na mahirap noong una pero labis naman po ang galak sa puso ko dahil proud na proud sa akin ang tatay Froilan ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Meron na rin po akong ilang branches sa Manila at sa Rizal. Meron din po akong stalls na nakapwesto sa food court sa ilang kilalang mga mall. Labis-labis po yung blessing ng negosyo ko. Kaya naman nakapagpatayo na rin po ako ng sariling bahay, nakabili ng kotse at nakapag-travel na rin. Lalo pa noong hindi pa nagkaka-pandemic. Masaya rin po ako dahil naibabalik ko kay tatay yung bunga ng pagsasakripisyo niya para mapag-aral at mapagtapos ako noong araw. Para sa akin ay malaki ang utang na loob ko sa nag-iisa kong magulang dahil kung wala siya ay siguradong sa kangkungan ako pupulutin. Opo, strikto si tatay pero hindi naman siya masamang ama. Kahit may mga sinasabi siyang masasakit sa akin noon, ay hindi ko na lang po yun dinaramdam. Kumbaga pasok sa kanang tenga at labas naman sa kaliwa hanggang sa nasanay na lamang ako na para bang kontrolado niya ang buhay ko. Buong akala ko ay makakawala na ako sa mga bagay na gusto niyang gawin ko dahil matanda na ako. Pero doon po ako nagkamali dahil isang araw ay meron na naman pong napuna sa akin si tatay. Yun po ay tungkol sa pag-aasawa ko at pagkakaroon ng sariling pamilya. That time ay may boyfriend po ako pero hindi siya gusto ni tatay para makatuluyan ko. Ang hirap sa'yo, nagkaroon ka lang na may pagmamalaki, akala mo kung sino ka na. Ni hindi mo na ako pinakikinggan samantalang sa ating dalawa, ako ang tatay mo, Cherry. Ano po bang hindi pinakikinggan ang sinasabi niyo, Tay? Sa lahat ng bagay sa buhay ko nakinig ako sa inyo. Sa kursong kinuha tinapos ko, sa pagnenegosyo. Tapos pati sa lalaking mamahalin ko, dinidiktahan niyo pa rin ako? Pinakikialaman niyo pa rin ako? Hindi yun pangingialam o pandidikta. Ang tawag doon, gabay ng magulang. Sa nakikita ko, hindi mo pa kayang tumayo sa sarili mong mga paa. Kaya nga nandito ako para turuan ka ng dapat mong gawin. At kasama na doon ang paghiwalayin kami ng boyfriend ko. Dahil po ano? Dahil wala kang hinaharap sa kanya. Ang kalalabasan nyo, ikaw lang magpapakain sa kanya, bubuhay sa kanya, at gagasto sa kanya. Yun ba ang gusto mo maging hanggang tumanda ka? Saka sa itsura niyang boyfriend mo, mukhang hindi gagawa ng matino. Ano naman pong ibig niyong sabihin dyan? Baka ang siste, gatasan ka lang yan. Gamitin tapos sa huli lokohin. Alam na alam ko mga galawan ng mga lalaking katulad ng boyfriend mo, lalo pat may pera ka. Sumusobra na po talaga kayo. Napaka-judgmental niyo naman masyado. Sinasabi ko lang ang mga nakikita ko. Hindi ako tumanda ng ganito na walang pinagkatandaan. Napagdaanan ko na yung mga ganyang ugali ng ilang lalaki. Anak, huwag mo sanang mamasamain. Concern lang sa'yo ang tatay mo. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Ewan ko po sa inyo. Kung makapagsalita kayo, akala nyo alam nyo na pong lahat. Masyado magaling ang tingin nyo sa sarili nyo para lahat ng bagay sa buhay ko diktahan nyo. Sumusobraan na talaga sa pagiging bastos mo, ha? Hindi ko po kayo binabastos. Sinasabi ko lang din kung anong nakikita ko.
Sa lagay kayo lang ang may karapatan na magsalita tungkol sa opinyon nyo. Ako rin po may karapatan, Tay. Kaya gusto ko lang sabihin na masyado kayong bilib sa sarili nyo. Malaki na po ako para tratuhin yung bata. Kaya ko na magdesisyon sa sarili ko nang hindi kayo kinukonsulta. Kaya kung ayaw nyo akong suportahan, huwag nyo na lang akong pakialaman. Darating ang araw na maiisip mong baluktot ang mga katwiran mo. Tapos sasabihin mong tama ako, pero huli na para magsisi ka. Mas malaki pa po ang tsansa na magsisi ako kapag nakinig ako sa inyo. Kaya sa pangatawanan ng desisyon ko na hindi ko ihiwalayan ang boyfriend ko. Pasensya na kayo, pero wala na kayong magagawa. Tawagin niyo na po akong Swail na anak dahil nakipagsagutan po ako sa tatay ko pero desidido po akong hindi hiwalayan ng boyfriend ko, Papa Dudut. Mahal na mahal ko po siya at para sa akin ay siya ng lalaking gusto kong makasama habang buhay. Yun po ang unang beses na sinuway ko ang gustong mangyari ng tatay ko, Papa Dudut. Kaya kitang kita ko ang disappointment sa kanyang mukha. Pero dahil alam ko naman sa sarili ko na malaki na ako at kaya ko nang mag-decide, ay pinangatawanan ko po ang gusto kong mangyari. Bilang unang hakbang ay nagsama po kami ng boyfriend ko sa bahay na pagmamay-ari ko at nagkaroon kami ng anak na lalaki, si Rafael. Nang magkaanak po ako, Papa Dudut, ay muli akong umasa na magkakaayos kami ni tatay. Siyempre ayoko naman pong habang buhay na magtanim ng sama ng loob sa kanya dahil magulang ko pa rin siya. Kaya nga sinimulan ko nang magbalik loob sa kanya bilang anak. Kasama na doon ang pagpapakilala ko sa kanya sa anak ko na apo niya sa akin. Hindi nagtagal ay unti-unti pong naging daan si Rafael para magkaayos kaming mag-ama, Papa Dudut. Mabilis po na lumipas ang mga taon. Nang tumungtong sa edad na 6 ang anak namin ay doon naman po nagkalamat ang pagsasama namin ng tatay ni Rafael matapos ko siyang mahuling ng bababae. At ang masakit pa doon ay pinili niya ang babae kesa sa amin ng anak ko. Masakit oo, pero tinanggap ko na lamang na may pag-ibig na hindi para sa akin at mas nag-focus na lamang ako sa pagpapalaki kay Rafael. Bagaman paminsan-minsan ay nakakarinig pa rin po ako ng panunumbat kay tatay, pero nagbingi-bingihan na lamang ako, Papa Dudut. Sa akin ang mga to. Kung hindi ko pa talaga nakita sa damitan mo mga class cards mo, hindi ko pa malalaman na ang dami mo ng binagsak na subject. Plano mo ba talagang itago sa akin to? Hindi naman po sa ganun, Ma. Anong hindi naman sa ganun? Kaya pala sa tuwing tinatanong kita kung kumusta ang pag-aaral mo, ang dami mong palusot. Ang dami mong sinasabing dahilan. Yun naman pala, tumataginting na 5 ang mga grado mo. Ay, bakit pinabayaan mong umabot sa ganitong pag-aaral mo, anak? Hindi ka naman ganito dati. Magaling ka. Nangunguna ka nga sa klase niyo noon eh. Noon po yun, kasi gusto ko pa yung ginagawa ko. At anong ibig mong sabihin? Hindi mo gustong ginagawa mo? At anong pinagkaiba ng pag-aaral mo ngayon sa pag-aaral mo noon? Sige, paliwanag mo sa akin. Naman eh. Alam niyo naman po kung bakit ako nagkakaganito, di ba? Ilang beses ko po bang dapat sabihin sa inyo na ayoko po kasi sa course ko. Gusto ko na po mag-shift. At saan ka mag-shift? Sa fine arts? Anong gusto mo maging paglaki mo? Meron ka bang patutunguhan kapag yan ang tinapos mo? Mama naman eh. Huwag mo ako mama dyan, ha? May utak ka naman pero hindi mo ginagamit. Mabalik tayo dun sa tanong ko. Kung ayaw mo ng kurso na may kinalaman sa business, anong kukunin mo? Siyempre po yung gusto ko. Alam niyo na po yun. Sinabi ko na po sa inyo yung dati bago pa ako mag-college eh. Yun nga! Kaya nga tinatanong kita kung anong patutunguhan mo kapag yun ang tinapos mo. Maging empleyado? Mangamuhan? Anong klaseng pangarap ba yun, Rafael? Bakit di mo ako tularan? Tignan mo, dahil may sarili tayong negosyo, hindi ko kailangan mamasukan sa ibang tao.
Dahil ako ang amo. Ayaw mo ba akong tularan, anak? Kaya nga ngayon palang sinasabi ko na sa'yo na yung may kinalaman sa pagiging negosyante ang aralin mo para hindi ka aanga-anga kapag ikaw na ang nagmamanage ng business natin. Hindi ko naman po gustong i-manage yung business natin, May. Tutulong po ako pero may sarili pa rin po akong pangarap. Walang kwenta yung pangarap mo kung sa dulo hindi ka aasenso. Kahit kailan, hindi magiging sapat na gusto mo lang ang ginagawa mo. Paano na lang ang mga pangangailangan mo kung hindi mo rin kayang suportahan ang sarili mo sa kakarampot na perang kinikita mo? Sige nga! Kawawa lang din ang magiging pamilya mo, Rafael. Hindi mo mabubusog ang sikmura ng mag-iina mo kung susundin mo yung passion mo. Kaya sige, ngayon pa lang, pag-isipan mo ng mabuti ang lahat ng mga sinabi ko. Baka dumating na lang yung araw na bigla kang magsisi at masabi mo sa sarili mo na sana nakinig ka na lang sa mama mo. Ma, wag naman kayong ganyan. Alam niyo naman po kung ano gusto ko, di ba? Gusto ko po maging artist. Pangako ma, kapag pinayagan niyo ako, pagbubutihan ko palalo yung pag-aaral ko. Sige na po ma, payagan niyo na po akong kumuha ng fine arts. Hindi! Kung gusto mo, ikaw ang tumusto sa pag-aaral mo. Bahala ka sa buhay mo, total swail ka namang anak. Ma, please. Kahit ngayon lang po kayo makinig sa akin. Ngayon lang naman po ako nakikiusap sa inyo na i-consider niyo yung gusto ko eh. Masunuring anak naman po ako, di ba? Sinunod ko po lahat ng gusto niyo. Lahat ng sinasabi niyo ginagawa ko. Hindi naman po ako nagpabaya sa pag-aaral ko eh. Tumutulong naman po ako sa business natin. Lahat ng yun ginagawa ko kahit hindi niyo na sinasabi sa akin. May kusa ako. Hindi po ba pwede na kahit ngayon lang pagbigyan niyo ako, ma? Yung gusto ko naman at hindi yung puro sa inyo. Mangyayari lang yon kapag kaya mo nang tumayo sa sarili mong mga paa. Tsaka ikaw ang dapat makinig sa akin, ha? Dahil ako ang nanay mo. Sino ka lang ba? Anak lang kita, di ba? Huwag mong sabihing mas nananalaytay sa mga ugat mo ang dugo ng makupad at taksil mong ama. Patunayan mo sa aking mali ang akala ko. Patunayan mo na sa akin ka nagmana. Papa Dudut, alam ko naman pong masakit ang sinabi ko kay Rafael pero nadala na ako ng emosyon ng panahon na yon. Dismayado kasi ako sa mga grades niya at para sa akin ay nasasayang yung pera ko sa pagpapaaral sa kanya. Siguro'y may pagkukulang din ako bilang nanay niya pero wala pa rin po siyang karapatan na isumbat yon sa akin o magmalaki dahil anak ko lamang siya at ako ang nagpapakain sa kanya. Yun po ang mga pangaral ni tatay na itinanim niya sa isipan ko simula noong bata pa ako. Kaya malaki po ang takot ko sa kanya bilang magulang ko. Umaasa po ako, Papa Dudut, na nang dahil sa parehong pamamaraan na ginagamit sa akin noon ni tatay ay uubra yon sa anak ko. Nang pagbubulakbol niya sa eskwela dahilan para labis akong ma-stress. Doon ko po naisip na kausapin ang tatay ko at sinabi niya sa akin na siya ang bahalang magpatino sa anak ko, Papa Dudut. Bagay na sinang-ayunan ko naman. Hindi nagtagal sa bahay na namin tumira si Tatay Froilan at sinimulan na niyang disiplinahin ang kaisa-isa niyang apo. Sa loob po ng isang buwan na pananatili ni tatay sa bahay ay napansin ko po ang pagbabago sa anak ko. Pero imbes na mapabuti mukhang lalo pa pong napasama ang anak ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang ibig ko pong sabihin na napasama ay napansin kong naging bugnutin at tahimik si Rafael, Papa Dudut. Oo, nalimitahan ang paglabas niya sa bahay namin at mas natutukan niya ang pag-aaral niya. Pero parang naging sapilitan po ang lahat. Kita ko rin po sa kanyang pagiging mailap sa akin at naging malungkutin at tahimik din po siya, Papa Dudut. Nung una ay hindi ko po masyadong binigyan ng pansin ang mga bagay na yon hanggang sa nakita ko na lamang ang pagbagsak ng katawan niya at madalas na pagkukulong sa kwarto. Doon po ako kinutuban ng hindi maganda at nag-worry ako para sa anak ko. Papa Dudut, sinimulan ko pong questionin ang desisyon kong ipaubaya si Rafael sa kanyang lolo dahil alam ko ang ugali ng tatay ko.
Sabihin na natin noon na nakaya ko yung mga bigat at sakit na mga sinasabi niya sa akin at nagkaroon po ako ng matinding takot sa kanya na nadala ko hanggang sa pagtanda ko. Pero hindi ko po naisip yung magiging impact ng ganong klase ng paraan ng pangangaral sa isang bata, lalo na pagdating sa sarili kong anak. Ang totoo ay hindi po ako masaya na hustong pinakikialaman na ng tatay ko ang mga desisyon ko sa buhay. Kaya alam kong hindi magandang ideya na bigyan ko siya ng karapatan para kontrolin naman ang buhay ni Rafael. Anong iniiyak-iyak mo dyan? Pinagsasabihan lang kita tapos kumakahikbi ka dyan parang hindi ka lalaki. O baka naman hindi ka talaga lalaki, Rafael. Aba kung ganun, kahiya-hiya ka saan ka natin. Lolo, please. Pwede po bang huwag kayong ganyan magsalita sa akin? Masyado na po kayo na sama ng loob eh. Ano huwag magsalita ng ganyan? May mali ba sa mga sinabi ko? Uulitin ko kasi baka hindi naiintindihan na makitid mong utak. Makinig ka mabuti, ha? Tigilan mo yung pag-iinarte mo. May pakulong-kulong ka pa sa kwartong linti ka? Manong mag-aral ka na lang mabuti para naman hindi pala kulang grado mo sa mga subject mo, Rafael. Hanggang kailan mo ba plano maging sakit sa ulo ng nanay mo? Mahiya ka naman! At kayo, hanggang kailan niyo po ako planong pakialaman? Hanggang kailan niyo planong pakialaman ng buhay ko? Anong sinabi mo? Totoo naman, Lo eh. Pakialamero kayo. Actually, kayong dalawa ni Mama. Pakialamero kayong dalawa. Ang dami niyo pang sinasabi na kung ano-anong nakakasakit. Imbis na suportahan niyo na lang ako sa kung anong gusto ko. Masyado kayong mga pakialamero! Ang kapal naman ng mukha mo, sagot-sagutin ako! Tay! Rafael, anak! Ayos ka lang ba? Naku, nagtutugo ang labi mo! Yan naman kasing anak mo, Cherry. Kung bastusin ako, akala mo hindi ako ang lolo niya. Pero kahit na! Hindi niyo pa rin dapat sinaktan ng anak ko! Apo niyo siya! Apo ko nga siya. Kaya gusto ko isaksak niya sa utak ng magaling mong anak na dapat gawin niya mga sinasabi ko. Dahil para rin yun sa kapakanan niya. Tingnan mo ikaw, nung sinuway mo ako, may nangyari ba mabuti sa'yo? Wala, di ba? Iniwan ka pa rin ng tatay ng anak mo. Kasi hindi ka nakinig sa akin nung sinabi ko na hiwalayan mo na ang lalaking yun habang maaga. O ngayon, nagsisi ka rin sa uli. Gusto mo bang maranasan din yun ni Rafael? Pero magkaibang tao po kami ng anak ko. Ano ka ba? Alam niyo, Tay, tama na po. Tigilan niyo ng pakikialam sa buhay ng anak ko. Maling-mali talaga ang desisyon ko na papasukin pa kayo sa buhay niya. Dahil sigurado magiging miserable lang din siya katulad ko. Miserable bang tawag mo kung asensado ka sa buhay at nakikita mo resulta ng mga pinaghirapan mo? Pero hindi ako masaya! At ayoko mangyari yun sa anak ko! Kaya ngayon pa lang hindi ko na kayo hahayaang panghimasukan ang buhay niya tulad ng ginawa niyo sa akin noon! Mahal ko po ang tatay ko at mahalaga sa akin na lagi kong sinusunod ang mga gusto niya. Lalo na kung sa ikabubuti po yun ng pagkatao ko bilang isang anak. Pero may hangganan po ang pagiging magulang kung ang pamamaraan ng pagpapasunod sa anak ay hindi na makatao at pinangingibabawan na lamang ng takot. Yun po yung damdamin ko ng panahon na naaktuhan kong pinapagalitan, pinapahiya at tinahamak ni tatay si Rafael. Para ko kasing nakikita sa anak ko yung sarili ko noong nasa edad niya. Kaya nga sising-sisi ako at kaagad po akong humingi ng tawad sa kanya, Papa Dudut. Doon ko rin po na-realize sa mga pagkukulang ko bilang nanay ni Rafael kaya nagsimula po akong bumawi sa kanya. Nilimitahan ko po ang paggugol ko ng panahon sa negosyo ko para tutukan ang anak ko. Unang hakbang na ginawa ko ay sinuportahan siya sa kursong gusto niyang i-pursue sa college na walang iba kung hindi ang may kinalaman sa advertising. Kitang-kita ko po ang magandang progreso at positibong impact noon kay Rafael. Kumbaga ay mas naging passionate siya sa ginagawa niya, kaya kulang na lang ay mag-umapaw sa hustong kasiyahan ng puso ko. Natatandaan ko na ganon yung pakiramdam na gusto ko noong maranasan dahil alam kong mahal ko ang ginagawa ko. Pero kahit na hindi na po yun nangyari ay nagpapasalamat naman ako sa Diyos
dahil hindi pa naging huli ang lahat para sa anak ko na matupad yon, Papa Dudut. Ma, tingnan nyo oh. Nagluto po ako na masarap kasi may good news po ako para sa inyo. Upo muna kayo bago ko sabihin, dali. Aba, ano yan ha? Naintriga naman ako bigla, anak. At nagluto pa talaga ng ano ba to? Uy! Lechon paksiw! Paborito ko to! Kaya nga po yan ang niluto ko eh. Kasi alam ko na paborito nyo yan. Bukod po ron, namiss ko rin po kasi na kasabay kayong kumain. Medyo matagal na rin po kasi yung huling beses na nagkasabay tayo eh. Pasensya ka na, anak, ha? Masyadong busy si mama sa pagmamanage ng business natin. Ma, hindi nyo po kailangan humingi ng dispensa sa akin. Naiintindihan ko po yun. Kaya nga kapag may chance na pwede ko kayong makasama o kahit na makasabay lang kumain, sinasamantala ko na eh. Ay, pero ma, yung good news po pala na gusto kong sabihin sa inyo tungkol po dun sa painting na ginawa ko last time. Ma, nanalo po yun ng first place. Talaga? Oh my gosh! Congratulations, anak! Grabe, ang galing-galing mo talaga! Siyempre po, mana po ako sa inyo eh. Talentado. Wala naman akong talent bukod sa gumawa ng masarap na lumpiang sariwa. Ano pong walang talent? Nakita ko po yung mga painting nyo, ma. Ang gaganda nga po ng mga yun eh. Kaya sigurado po ako na nagmana ako sa inyo. Oh, tignan mo to, nambola pa. Pero nak, sobrang proud ako sa'yo kung alam mo lang. Pasensya ka na ha, kung ngayon ko lang na-appreciate ang mga bagay na ginagawa mo. Masyado ako nabulag na diktahan ka kasi akala ko yun ang tama. Na porke ako ang nanay mo, inisip ko na ako lang ang may control sa'yo. Pero maling-mali ako, nak, dahil naging makasarili ako. Ang totoo, nahihiya pa rin ako sa'yo. Ma, okay na po yun. Alam niyo sa totoo lang, nagpapasalamat nga po ako sa inyo eh kasi pinayagan niyo ako na kunin yung course na gusto ko. Tsaka pinayagan niyo ako na gawin yung bagay na hilig ko. Salamat din po kasi pinagkatiwalaan niyo ako, ma. Malaki naman talaga ang tiwala ko. Susuportahan kita. Siguro, ganun talaga ang tungkulin ko bilang magulang sa'yo. Ang alalayan ka, suportahan ka, at hindi kontrolin ka. Dahil ikaw at ikaw pa rin ang gagawa ng kapalaran mo. Pangako po ma na mas lalo po kayo magiging proud sa akin. Gagawin ko po ang lahat para hindi po kayo mapahiya. Una pa lang po to. Proud na ako sa'yo, anak. At pinapangako ko rin na pag-iigihin ko ang pagiging magulang sa'yo. Babawiin natin yung mga panahon na nawala dahil sa pagiging busy ko sa trabaho. Tung dinner natin, dadalasan pa natin. Palagi rin tayo magbabonding para hindi natin masyadong mamiss ang isa't isa. Anak, hindi ako perpektong mama, alam mo yan. Pero pagsisikapan kong maging mabuting magulang sa'yo kahit na magkaedad ka na. Lagi mo kong maaasahan. Maraming salamat po talaga ma. Mahal na mahal ko po kayo. Mas mahal kita, Rafael. O paano? Kain na tayo. Kanina pa ako nagugutom eh. Mukha pa namang masarap tong lechon paksiw. Lo, anong muka? Masarap po talaga yan. Sige, sabi mo eh. Papa Dudut, kung tatanungin niyo po kung kumusta kami ng tatay ko ay masasabi ko pong mabuti naman ang relasyon namin. Hindi naman po ako masamang anak para tuluyang putulin ang ugnayan namin dahil magulang ko pa rin siya. Bagaman mahirap na po talagang baguhin yung kung anumang ugali na kinasanayan na niya, ay gabi-gabi pa rin po akong nagdarasal sa Diyos na sana'y hipuin niya ang puso ng Tatay Froilan ko upang mapalambot yon. At maunawaan niya na hindi sa lahat ng pagkakataon ay maaari niyang panghimasukan ang buhay ng isang tao porke siya ang mas matanda at nakakaalam. Kung tutuusin ay sino pa ba ang nakakaalam ng mangyayari sa hinaharap? Wala naman po, hindi ba? Bilang magulang kay Rafael ay masaya po ako
na nakikitang masaya ang anak ko sa kung anumang ginagawa niya sa buhay niya. Iba po yung hatid na galak sa puso kapag excited siya sa mga bagay-bagay dahil gusto niya po yung ginagawa niya. Nakakahawa po ang kasiyahan niya, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang kwento ng buhay ko na itampok sa Barangay Love Stories. Sana po ikapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay, lalo na ng mga kapwa ko mga magulang. God bless ang inyong forever kapuso at kabarangay, Cherry. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Ang karunungan ay para sa lahat ng tao. Ibig sabihin, bata o matanda ay pwedeng matuto. Kaya lang minsan, may mga aral sa buhay na hindi tinuturo sa mga paaralan. Ikaw, kapuso, gaano ka kahandang ibahagi ang mga importanteng leksyon sa buhay na natutunan mo? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa ating mga kabarangay. Ako po si Celine o mas kilala bilang Teacher Celine ng mga estudyante ko. 34 years old at taga Caloocan. Sa kasalukuyan, kahit na challenging ang modular distance learning since pandemic, ay masasabi ko pa rin po na thankful ako sa profesyon ko. Isa po akong elementary teacher, Papa Dudut. At ang hinahawakan ko ay nasa grade 3. At ang kwento ko po na gusto kong ibahagi ngayong tanghali ay kung paano ako nagpursige na matupad ang pangarap ng Nanay Rosa ko para sa akin. At kahit na nga medyo natagalan bago ako nakapag-decide sa gusto kong maging pagtumanda na ako, ay masayang masaya naman po ako. Mag-isa po akong tinaguyod ni Nanay noong araw, Papa Dudut. Patay na rin kasi ang tatay ko at hindi rin naman po kami mayaman. Kaya nga kahit na anong trabaho basta legal ay pinapasok po ni Nanay. Ginagawa niya po talaga ang lahat upang masuportahan ako at ang pag-aaral ko, Papa Dudut. Anak, hindi ka man lang ba naiinggit dun sa mga kasabayan mo sa high school? Karamihan sa kanila tapos na sa kolehiyo ngayon at mga professional na. Karamihan nagtatrabaho na rin dun sa Maynila. Nay, sa itsura kong to, mukha ba talaga akong naiinggit? Naisip ko lang naman kasi sayang din. Kung ipagpapatuloy mo lang sana yung kursong kukunin mo, sana teacher ka na rin ngayon. Napakaganda at napakarangal ng trabaho na yun kasi biruin mo, tinuturuan mo yung mga bata na pwede maging susunod na presidente o leader ng bansa natin. O kaya yung gusto magdoktor, mag-inhinyero, arkitekto, tsaka piloto. O diba, nakakagalak ng puso ang maging isang guro. Ikaw lang naman na may gusto maging teacher ako, Nay. Pero ako po ba tinanong nyo kung gusto ko yon? Hindi naman po yata makatwiran na kayo yung nagdidesisyon para sa akin kasi malaki na po ako. Hindi naman sa ganun, pero naisip ko lang kasi. Huwag nyo na po kasing masyadong isipin pa yung tungkol sa bagay na yun. Kesyo maging teacher man ako o hindi, wala na po kayo doon. Kaya ko na pong magdesisyon para sa sarili ko. Sa ngayon, mas gusto ko na lang magtrabaho para magkapera po ako. Diba? Dapat nga maging masaya pa kayo kasi nakakatulong na ako rito sa bahay natin. Hindi na lang po kayo ang kumikita.
Ako naman sanay na sa hirap, anak. Ang akin lang, bata ka pa nung ginusto mo mamasukan na lang, imbis na pumasok ka sa eskwelahan. Nanghihinayang lang ako sa panahon na ginugugol mo sa pagtatrabaho kaysa sa pag-aaral. Sa maniwala ka o hindi, habang buhay naman talaga tayong magtatrabaho. Yun nga po ang punto ko doon. Kung pagka-graduate ko, magtatrabaho rin ako, bakit hindi ko pa umpisahan agad-agad, diba? Nay, akala ko po ba na pag-usapan na natin to? Bakit parang bigla nyo na naman pong inuungkat ang lahat? Ay, anak, huwag mo sanang isipin na gustong kontrolin o pakialaman ng nanay ang buhay mo, ha? Alam ko malaki ka na. Alam mo na ang tama at mali. At kaya mo na rin magdesisyon ng hindi kumukonsulta sa akin. Pero bilang nanay mo, wala naman ako ibang gusto kundi ang mapabuti ka at ang buhay mo sa hinaharap. Nay, hindi lahat ng maganda pati mabuting kapalaran at buhay sa hinaharap nangyayari dahil nakapagtapos ka sa pag-aaral. Diskarte, tiyaga at sipag po ang sandata para umasenso. Aanhin ko yung diploma na yan kung wala naman sa puso ko yung ginagawa ko. Diba? Baka imbes mapabuti, lalong masira ang buhay ko, Nay. Ay, ewan ko sa'yo. Hindi ko na alam kung saan mo nakukuha yung mga baloktot mong paniniwala. Sayang ang talino mo sa pagsagot-sagot sa akin kung hindi mo yung gagamitin sa mas kapaki-pakinabang na bagay. Ewan ko rin po sa inyo, Nay. Dami yung sinasabi. Mabuti pa, isasampay ko na po itong binanlawan ninyo para mabilis nating matapos tong nilalabhan. Tsaka para manahimik na rin kayo. 23 years old na po ako noon pero hindi pa rin po ako nakakagraduate sa college, Papa Dudut. Kalimitan yung mga kabatch ko sa high school nakapagtapos na sa mga kurso na kinuha nila. Pero ako ay choice ko po talaga na huwag lang mag-college pagkatapos ko sa high school dahil sapat na para sa akin na nakakabasa, nakapagsusulat at nakapagbibilang. Lahat naman ng mga basic na bagay na yon ay naituro na at natutunan ko noong nasa elementary pa lamang ako, kaya bakit kailangan ko pang pahirapan ang sarili ko sa pagkakadalubhasa sa isang bagay? Nang mga panahon na yon, Papa Dudut, may dahilan po ako kaya mas nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho. Gusto ko po kasi makapag-ipon ng pera para tuluyan na rin po akong makaalis sa poder ni nanay. Hindi dahil sa hindi ko na siya mahal o gusto ko siyang iwanan, kundi dahil ayoko na pong makisama sa stepfather ko na kinakasama niya ng panahon na yon, Papa Dudut. Ewan ko ba naman sa'yo, Rosa? Ang tagal-tagal mo nang bumibili ng asukal. Napagkakamala mo pa rin asin. Pasensya ka na, mahal. Sabi kasi nung tindero, damputin ko na lang daw yung kailangan ko kasi marami siyang ginagawa. Kaso magkatabi yung asin at asukal Pareho pa silang pino, kaya… Ay nako, ang dami-dami mo pang katwiran. Sige, sabihin mo, paano ako magkakape ngayon? Pambihira, napakawalang kwenta mo talaga Huwag mo namang sabihin yan. Nagkamali ako ngayon pero hindi naman ibig sabihin nun wala na akong kwenta. Ginagawa ko naman ang lahat, di ba? Pasensya na kung hindi sapat. At pasensya na kung ganito lang ako. Yun nga ang problema dun, Rosa. Ganyan ka lang. Hanggang mamatay ka siguro, ganyan ka na lang. Kung bakit ba naman kasi ako nagkagusto pa sa'yo nung araw Hindi sana ako nangungonsumi ngayon. Gusto ko lang naman magkape. Pinapahirap mo pa ang sitwasyon. Kung gusto nyo pang magkape, edi kayong lumabas at bumili ng asukal doon. Ba't? Ano sinabi mo? Silin, anak. Hindi tama na sagot-sagutin mo ng ganyan ang tatay mo. Nay, hindi ko po tatay ang lalaking yan. Di kami magkadugo kaya bakit hindi ko siya sasagutin? Saka may katwiran naman ako. Hindi naman po kayo baldado, di ba? Kaya niyong maglakad palabas sa pamamahay na to at pumunta sa tindahan. Kaya bakit hindi niyo gawin nang sa ganon mabili niyo ng tama yung inuutos niyo kay nanay? Napakabastos mo talagang bata ka! Sino po bang naunang nambastos dito? Ako po ba? Si nanay po ba? Di ba kayo ang unang nambastos? Hoy Rosa, kapag hindi ako nakapagpigil, susungal-ngaling ko na talaga tong anak mo. Akala mo kung sino na makapagsalita, porke kumikita na ng pera. Dati naman sunod-sunuran ka sa akin Dati yun, kasi wala pa akong kamuwang-muwang kung gaano ka kasamang tao. Akala ko pa naman mabait ka,
Pero tinatago mo lang pala yung sungay at buntot mo. Isa na lang talaga, paduduguin ko na yung bibig mo. O sige, subukan niyo lang. Gawin niyo para may kalagyan kayo. Pwede ba, Antonio, Celine? Manahimik na kayo. Anak, hindi naman kita pinalaki at pinag-aral noon para mambastos ng mas matanda sa'yo. Kahit paano, matuto ka pa rin igalang ang tatay-tatayan mo. Kahit na hindi kayo magkadugo, tandaan mo, magkakasama tayo sa pamamahay na to. At ikaw naman, Antonio, ano bang problema mo? Kung mainit na naman ang ulo mo dahil natalo ka sa sabong, pues, wag mo sa amin ang anak ko ibunton yan. Hindi ba nga? Matagal ko nang sinasabi sa'yo na tigilan mo na ang kaso sugal dahil walang magandang kahihinatnan yan. O kita mo, pati pambili mo ng lecheng asukal na yan, sa akin mo pa hinihingi. Hindi kita nanay para sundin ko, Rosa. Kaya tigilan mo kasi sermon sa akin. Yang anak mo suwail ang sawayin at pagsabihan mo. Dahil kapag hindi ako nakapagtimpi, pag-uutugin ko kayo. Ginagawa, hindi sinasabi. Abat, ang tigas talaga ng ulo mo. Sinabi na tumahimik na kayong dalawa! Yang anak mo kasi, akala mo kung sino? Napakayabang. Bakit? May pagmamayabang naman ako ah. Ikaw ba, meron? Sige nga, ipakita mo. Perwisyo ka na nga sa bahay at buhay namin ni nanay. Wala ka pang silbi at palamunin ka pa. Grabe, sino sa atin tong makapalang muka? Di ba ikaw yun? Ay! Mga buwisit talaga kayo! Hindi pa ba kayo titigil? Gusto niyo pa talaga magwala ako? Ha? Sinabi na tumigil na kayong dalawa! Nakilala po ni nanay ang stepfather kong si Antonio noong nasa third year high school pa lamang ako. Naging suki niya kasi ito noong nagtitinda siya ng almusal at merienda sa tapat ng ginagawang gusali kung saan ay nagtatrabaho naman ito bilang construction worker. Nang mga panahon na yon ay hiwalay na sa unang kinakasama niya si Antonio at wala naman po siyang naging anak dito. Wala rin naman pong issue sa akin kung gustuhin man ni nanay na makisama sa kanya noon dahil patay na rin po ang tatay ko. Saka wala rin naman akong malalim na relasyon sa sarili kong ama para pagbawalan pa si nanay kung magkakagusto siya sa iba. Nang mga unang taon po na kasama namin si Antonio ay aaminin ko na para ako nagkaroon ng father figure sa katauhan niya. Kaya lang habang tumatagal ay mas naimpluwensyahan na siya ng iba niyang mga barkada na magbisyo na naging dahilan naman para mapadalas ang away nila ni nanay. Sa sobrang dalas nga po noon ay natotorete na ako. Kaya naman simula noon ay pinagplanuhan ko na talaga na makaalis na sa pamamahay namin, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Nabanggit ko po noon na inspirasyon ko para maging teacher ay ang nanay Rosa ko, Papa Dudut. Bakit? Dahil no read, no write po siya. Hindi po kasi siya noon nabigyan ng pagkakataon na makatungtong sa paaralan para makapag-aral. Kung may alaman siya sa pagbibilang o pagkukwenta dahil nga sa tindera siya. Pero malaking factor pa rin po ang pagiging illiterate niya para hindi po siya noon tanggapin sa mga trabaho na madalas niyang pinapasukan. Hindi po kami close ng nanay ko noong nagkaedad na ako. Kasi ang totoo niyan ay naiinis talaga ako sa kanya. At malaking dahilan po noon ay ang pagiging martir niya pagdating sa pag-ibig. Kaya nga kahit na ginagawa na niya ang lahat para ako noon ay mapagtapos sa college ay hindi ko pa rin po pinapahalagahan ang paghihirap niya dahil mas pinagtutuunan ko lang ng pansin ang sarili ko. Kaya nga imbes na pumasok sa eskwelahan ay ginagamit ko noon yung pera na ibinibigay niya na pang tuition fee ko sana para makapaghanap ng trabaho sa malayong lugar. Ayaw ko na rin po kasing magtiis pa ng ilang taon sa pag-aaral na kasama si nanay at ang stepfather ko sa bahay, Papa Dudut. Nay, alam mo,
kapal nyo talaga kahit kailan. Anong sinabi mo? Aba Silin, hindi kita pinagtapos ng elementary at high school para bastusin lang ako. Baka nakakalimutan mo na. Nananay ko kayo. Na dapat hindi ko kayo pinagsasalitaan ng kung ano-ano. Ay, pwede po ba? Alam ko naman yun. Paulit-ulit lang kayo. Aba, paano hindi ako magpapaalala sa'yo? Parang lagi mo nakakalimutan. At saka teka nga, bakit ba ang init kagad ng ulo mo sa akin? Ano bang ginawa ko sa iyong bata ka? Nagtanong pa talaga kayo? Hindi ba halata na pinahiya nyo lang naman ako dun sa mga kaibigan ko na pumunta rito sa bahay kanina? Nay naman! Sana hindi na lang kasi kayo nakisali sa kwentuhan namin. Tuloy, parang kasalanan ko pa na hindi pa rin ako graduate ng college. Samantalang sila, ayun, mga profesional na. Ay, anak, hindi naman ganun ang intensyon ni nanay nang sabihin ko yun sa mga kaibigan mo. Kung ganun, ano po yung intention nyo? Ilang beses ko nang sinabi, hindi ako nanghihinayang na hindi ako tumungtong sa kolehiyo dahil proud ako na kumikita ako ng pera sa sarili kong paraan. Bakit? Ang pagiging cashier ba? Waitress at tindera, hindi po ba yun may tuturing na propesyon? Kailangan ba para matawag na marangal ang isang trabaho, dapat pulis, doktor, piloto o yung gustong-gusto nyo para sa akin na teacher? Parang hindi naman po yata patas yun, Nay. Celine, wala naman akong sinasabing ganon. Siyempre, ang trabaho basta marangal, trabaho. Hindi ko minamata ang pagiging cashier mo o waitress at tindera. Hindi mo na itatanong, proud din ako sa'yo. Kaso, mas magiging proud sana kayo sa akin kung naging teacher ako. Oh, hindi kayo nakapagsalita kasi tama ako, di ba? Gusto ko lang naman na meron kang ibang gawin sa buhay mo, anak. Yun bang tipong hindi ka lang nagtatrabaho, nakakatulong ka pa sa iba. Sa nakikita ko kasi ngayon sa'yo, pag umuwi ka rito sa atin, lagi ka lang pagod. Tapos ginagabi ka pa madalas at wala ka ring panahon para magsaya. Bata ka pa. Hindi mo pa ng daigdig para kumayod na parang kalabaw. Pasensya ka na kung sa palagay mo, masyado ako nagiging mapapel. Pero bilang nanay mo, nararamdaman ko na hindi ka naman talaga. Paano na lang ako magpahinga? Kung sa palagay mo wala na akong oras para magsaya at itong pag-imbita ko na lang sa mga kaibigan ko yung pahinga ko, sana hindi na kayo umeksena. Kung talagang may concern kayo sa akin bilang nanay ko, pabayaan nyo na lang kasi ako kung anong gusto kong maging pagtanda ko. Basta hindi ako nagnanakaw o gumagawa ng masama, huwag nyo na akong pilitin na magbago. Bakit ba gustong-gusto nyo ako maging teacher? Alam ko na. Siguro gusto nyong turuan ko kayong bumasa at sumulat, no? Yun naman palang dahilan na Huwag mong pagtawanan na hindi marunong bumasa o sumulat ang nanay mo, Celine. Bakit? Sa palagay mo, kung may pagpipilian lang ako noon, gugustuhin ko bang maging ganito? Siyempre hindi. Kaya nga ang pangarap ko sa'yo, makapagtapos ka ng pag-aaral para hindi ka matulad sa akin. Bilang nanay mo, nakahanda akong gawin ang lahat para makamit mo ang pangarap mo at magkaroon ka ng magandang buhay sa hinaharap. Kaya imbis na pagmalakihan mo ako, isipin mong mabuti ang mga pinagsasasabi mo sa akin. Kung buo ng desisyon mo, sige, huwag ka nang mag-aral. Hindi na kita pipilitin. Pero sana lang, huwag mong pagsisihan ang pasya mong yan pagdating ng araw. Dahil sinayang mo yung pagkakataon na maraming beses nang ibinigay sa'yo. Nang mga panahon na yon ay uso ang pagtiteacher, Papa Dudut. Sa katunayan, ilan sa mga anak ng kumare ni nanay ay mga profesional ng guro. Hindi naman po ako naiinggit dahil ayaw ko naman po talagang maging guro at bukod doon, maiksi ang pasensya ko at wala po akong kaamor-amor sa mga bata. Ang pangarap ko sa buhay ay ang magkaroon ng sariling negosyo. Ayaw ko naman na habang buhay na mangamuhan ako at matutupad ko po yon kapag nakapag-ipon na ako ng maraming pera. Para sa akin, pag-aaksaya lamang ng pera ang pag-aaral dahil hindi naman lahat ng may diploma dyan ay napapakinabangan nila. Sabi ko noon sa sarili ko ay walang halaga ang sertipikong matatanggap ko mula sa 4 na taon o mahigit pang pagsusunog ng kilay kung kulang din naman ako sa diskarte. Ika nga nila, mas masalimuot ang tunay na mundo. Kaya nga mas naging bingi po ako sa pakiusap ni nanay na mag-aral po ako hanggang sa siya na lang din po mismo
ang nagsawa sa pangungulit niya sa akin. Anak, saan kayo nang galing ng lalaking yon? Pwede ba, Nay? Ano bang klaseng tanong yan? Saka pakialam nyo ba? Anong pakialam ko? Eh, syempre, nanay mo ako! Aray ko, bakit ba kayo nananakit? Ikaw kasi, kung umasta ka parang kayang-kaya mo ng sarili mo, ni hindi man lang ba talaga pumasok dyan sa kukote mo na kanina pa ako nag-aalala sa'yo? Hintay ako ng hintay kung anong oras ka ba makakauwi tapos ngayon ka lang darating? Alauna na ng madaling araw, Celine! Marunong akong tumingin ng oras, Nay. Di nyo na kailangan ipaalala sa akin. At saka bakit nyo ba ako hinihintay? Di ba, sanay naman kayo na palagi akong gabi umuuwi. Oo nga, pero hindi ka inaabot ng ganitong oras at hindi rin dahil kasama mo ang lalaking yon. Ano po bang problema nyo sa boyfriend ko? Bakit parang kanina pa kayo nabubuisit sa kanya? Hindi lang kanina, kahit noon pa. Alam mo, hindi talaga magandang pakiramdam ko sa lalaking yun eh. Nalolokohin ka lang niya at sasaktan. At tama nga yung hinala ko dahil nakita ko yung may kaakbay na ibang babae nung nakaraang araw. Di nga. Nay, baka naman nag-iimbento lang kayo ng kwento kasi gusto nyo makipaghiwalay ako sa boyfriend ko. Anong nag-iimbento? Kitang-kita ng dalawang mata ko, hindi ako sinungaling, Celine. Kung hindi, anong tawag dyan sa ginagawa nyo? Nag-aalala lang ako sa'yo dahil anak kita. Sino ba namang magulang ang gustong mapahamak ang mga anak nila, hindi ba? Wala! Kaya ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, layuan mo na ang lalaking yan dahil walang magandang may dudulot ang pakikipagrelasyon mo sa kanya. Sasaktan ka lang niya, paiiyakin. Gusto mo ba yon? Sinasabi nyo lang po yan kasi naiinggit kayo sa akin at ayaw nyo kong maging masaya. Alam mong hindi totoo yan. Yun po ang totoo dahil kung hindi, sige, ano pong tawag nyo dun? Gusto nyo makipag-break ako sa boyfriend ko dahil sasaktan niya lang ako, ganun po ba? Nay, naririnig nyo ba sarili nyo? Sa inyo pa talaga nang galing na ayaw nyo akong manatili sa isang relasyon? Kasi pwede akong maging katulad nyo pagdating ng araw? Anak, Tama ako, di ba? Naiinggit lang kayo sa akin kasi yung relasyon na meron ako ngayon hindi katulad ng sa inyo ni Antonio. Kaya gusto nyong iwanan ko ang boyfriend ko at tapusin ang lahat sa amin dahil ayaw nyong maging masaya ko. Nanay ko ba talaga kayo? Sinasabi nyo na nag-aalala kayo sa akin pero bakit hindi naman ganun ang nararamdaman ko? Saka pwede po ba? Hindi na ako bata. Hindi nyo na ako dapat pakialaman sa mga desisyon ko o sa mga tao na pinakikisamahan ko. Dahil hindi ko rin naman kayo pinakikialaman noon at pinipilit na hiwalayan si Antonio kahit na palagi naman niya kayong sinasaktan at iniinsulto. Alam nyo, sumusobra na talaga kayo sa pagiging pakialamera nyo. Isa na lang talaga ang paraan para matigil to na eh. anong ibig mong sabihin, anak? Iiwan ko na kayo. Magsama na lang kayo ni Antonio habang buhay dahil mukhang wala rin naman kayong balak na hiwalayan yung taong yon. Pakiusap naman, Celine. Huwag mong gawin sa nanay ito. Huwag kang umalis, nak. Anong gusto nyo? Magsama-sama pa rin tayo sa iisang bubong? Kahit na hindi na maayos ang relasyon natin? Ayoko ng gantong buhay, Nay. May sarili rin akong pangarap. Hindi naman pwede na habang panahon magkasama tayo. Alam nyo yun, di ba? Kaya ngayon pa lang, masanay na kayo dahil malapit na po tayong maghiwalay ng landas. Nakakatawa na strikto ang mga magulang natin pagdating sa pakikipagrelasyon natin. Kesyo ayaw daw nila tayong mapunta sa maling tao at mapahamak sa dulo. Tapos sila, lalong-lalo na ang nanay ko ay tila bingi at walang pakiramdam na nananatili sa isang toxic na relasyon kasama ang stepfather ko. Nang mga panahon na yon ay mas lalo po akong nagpursige sa pagtatrabaho upang makaipon na ng pera at makaalis sa poder ng nanay ko sa lalong madaling panahon. Pero hindi rin naman po habang buhay ay makakasama natin ang ating mga magulang. Darating yung panahon na iiwan natin sila at para sa akin ay hindi po yun pagiging selfish dahil hindi naman po responsibilidad ng anak na alagaan ang kanilang mga magulang.
Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Ang sabi nga nila, kung kailan naman desidido ka na at nakahanda na ang mga plano mo sa buhay, ay saka naman biglang maglalaro ang tadhana. Yun po kasi yung eksaktong naranasan ko noon, Papa Dudut. Nang minsan akong umuwi sa bahay namin at hindi ko sinasadyang naabutan ng stepfather ko na may kinakalantaring iba, at doon pa po talaga mismo sa loob ng bahay namin yon. Siyempre wala noon si nanay dahil abala sa paghahanap buhay, at yun naman ang sinamantala ni Antonio para makipaglandian sa iba. Kahit na masama ang ugali niya, ni minsan na hindi po pumasok sa isipan ko na pwedeng mangyari ang bagay na yon. Dahil akala ko ay mahal na mahal nila ni nanay ang isa't isa. Pero doon ko nga lang po napatunayan na si nanay na lang pala Ang kapal din talaga ng pagbumukha mong demonyo ka! Aray ko! Hoy! Ano ba? Tigilan mo nga, Celine! Teka, ano nangyayari dito? Celine, anak, bakit mo sinasaktan ang stepfather mo? Tingnan mo, ang dami na niyang kalmot. Antonio, ano bang ginawa mo? Bakit akong tinatanong mo? Bakit hindi ang magaling mong anak dahil siya naman tong unang nanakit? Kulang pa nga yung mga hampas at kalmot mo kumpara sa mga kasamaang ginawa mo sa nanay ko. Walang hiya ka? Pinagkatiwalaan kita? Minahal ka naman ng nanay ko tapos anong isusukli mo? Gana ka pa talagang makipaglandian sa iba at dito pa mismo sa pamamahay namin. Antonio, totoo ba ang sinabi ni Celine? Ha? Huwag mo nang subukan magsinungaling dahil huling-huli ko kayo kanina habang naghahalikan. Sarap pa nga ng pagkakapatong mo sa kanyang demonyo ka eh. Sinamantala mo na wala si nanay para dalhin ng babae mo sa bahay namin. Napakawalang hiya mo, Antonio! Nagpapaniwala ka sa baliw mong anak, Rosa. Kilala mo naman yan. Ayaw niya sa akin. At gagawin niya ang lahat. Mapalayas lang ako sa pamamahay na to. Hoy, huwag mo akong baliktarin ha. Alam kong nakita ko at hindi ako nag-iimbento. Nay, huwag niyo sabihin na naniniwala kayo sa lalaking yan. Kilala niyo ako. Kinukonsinti ko ang pagpapakamartir niyo kasama siya. Pero ibang level na po ng katangahan kung hahayaan niyo pang iputan kayo sa ulo. Pwede ba? Tama na, Celine! Ewan ko sa inyo, Nay! Sinabi ko naman sa'yo, Rosa. Nagsisinungaling yung anak mo kasi gusto niyang paghiwalayin tayo. Pwede ba tumahimik ka na rin, Antonio? Akala ko ba saan ka basta naniniwala? Anak ko si Celine at kilala ko siya. Alam kong hindi siya basta-basta mag-iimbento o gagawa ng kwento. Pero dahil wala naman siyang ebidensya para patunayan ang sinasabi niya, sino ko para husgahan ka? Pero alam mo, Antonio, hindi lang ako marunong bumasa at sumulat. Pero hindi ibig sabihin, pwede mo na akong tratuhin na parang mangmang. Akala mo ba hindi ko nararamdaman ang panlalamig mo sa akin? Na hindi ko nakikita na bigla ka na lang nagkaka-interes sa iba na higit na mas bata at mas maganda sa akin? Ayoko lang maniwala na posibleng dumating ang araw na ito. Dahil nga, ayoko rin na tapusin ang relasyon natin. Pero naguguluhan na ako. Alam mo, tama si Celine. Ang tagal-tagal ko na rin nagpapakatanga sa'yo. Nagbago ka na. Hindi na ikaw yung dating lalaki na minahal ko. Ano ba pinagsasabi mo? Ako pa rin to, Rosa. Ayoko na munang makita ka sa bahay namin, Antonio. Mabuti pa, umalis ka na lang muna kasi naninikip lang ang dibdib ko hanggat magkakasama tayo. Ang dami mong arte. Bahala ka sa buhay mo kung yan ang gusto mo. babalik na lang sa dati yung masaya at maayos nilang pagsasama ng stepfather ko. Pero hindi rin kasi ganun ang buhay. May paraan ng langit para paghiwalayin ang mga tao na hindi naman talaga dapat magkasama.
At madalas nangyayari po yon sa masakit na paraan. Katulad na lamang ng biglang Sumama si Antonio sa babae nito at iniwan na lamang sa ere si nanay. Hindi ko po nakitang umiyak si nanay noon, Papa Dudut, pero gabi-gabi ko namang naririnig ang pagtangis niya. At bilang isang anak ay doon po ako nakakaramdam ng konsensya dahil naiisip ko na iwanan siya noon. Kaya nga kaagad ko na rin pong kinalimutan ang bala kong pag-alis sa bahay namin. Sa halip, mas pinagtuunan ko na lamang po ng pansin ang kaysa isang magulang ko at na-realize ko na habang abala ko sa paglaki, nakakalimutan kong tumatanda na pala ang nanay ko, Papa Dudut. Ibig sabihin, umiiksi na rin po ang panahon para makasama ko siya sa buhay na ito. At ayoko pong dumating yung araw na lubos ko po yung pagsisihan, Papa Dudut. Anak, sa palagay mo ba, kaya ko kayang basahin yan? Siyempre po, Nay, kaya nyo. Ano, handa na po ba kayo? Ano po tong letter na sinulat ko? R. Natatandaan ko, sabi mo, Aryan. Tama. Ngayon, ano naman itong kasunod ng R? Ay, yung mukhang piso, sabi mo O. Yung parang 25 naman, ang maliit na O kapag isinulat. Aba, naalala nyo pa po pala yun? Sige, ano naman pong letra itong parang ahas, nakatunog din ng ahas? S. Tama! Ano naman pong tawag dito sa patriangle na letter na to? Alam ko yan, anak. Paborito ko yan kasi nakakatuwang isulat yan. A ang tawag dyan. Ang galing nyo, Nay! Natatandaan niyo po yung mga alpabeto na tinuro ko sa inyo. Oh magaling din kasi ang teacher ko Naku, nang bola pa po kayo. Nagsasabi lang ng totoo ang nanay. O siya, pero hindi pa po tayo tapos kasi kailangan niyo pa pong basahin itong sinulat ko. O sige, Nay, subukan niyo po. Wrong. Sarili ko, kinalimutan ko kayo. Pasensya na kayo kung naging masama akong anak sa inyo. Celine, Di na tumagal pa yung pagdurusa ko. ikaw din naman, anak. Nasa tabi kita nung mga panahon na iniwan ako ni Antonio. Alam mo, doon ko nga naisip na kaya ko palang mabuhay nang wala siya. Pero hindi ko kaya kapag ikaw ang nawala sa akin. Hindi po ako mawawala dahil babawi po ako sa inyo. Marami na po akong panahon na sinayang para makasama kayo at ayoko na pong dagdagan pa yon. Higit kanino man, kayo po yung pinakamahalaga sa akin at gagawin ko po ang lahat para mas maging mabuting anak sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Mahal na mahal din kita, anak. Pagpalain ka panawa ng Ko mula sa pagkatrabaho ang siyang pinangsuporta ko sa sarili ko noon at nag-working student din po ako para makapagtapos. 28 years old na po ako nang graduate at 29 naman nang makakuha ko ng lisensya para makapagturo. At doon na nga po nagsimula ang pagiging ganap na guro ko. Nakakatawa na noong una ay ayaw ko pang maging teacher pero nang dahil kay nanay na-inspire po akong kunin ang propesyong ito upang maturuan pa ang mga katulad niya na salat sa edukasyon nang dahil sa kahirapan. Kaya nga bukod sa pagtuturo sa paaralan ay aktibong volunteer teacher din po ako sa barangay namin. Papa Dudut, masaya po ako dahil nagkaroon ng reason or purpose ang buhay ko. At tatanawin ko pong malaking utang na loob ang lahat ng ito sa nanay ko. Kaya nga po ang payo ko sa mga kabarangay natin dyan, lalo na yung mga kabataang pinag-aaral ng mga magulang nila hanggat may pagkakataon na ibinibigay sa atin upang mag-aral at makapagtapos ay sunggaban na po natin. Dahil hindi lahat ay kayang makatungtong sa paaralan at matuto. Kaya nga po ang tanging hiling ko sa Diyos ay dumating ang araw na mabigyan ng pantay-pantay na edukasyon ang bawat kabataan sa mundo anuman ang estado nila sa buhay. Ay pumanaw na si Nanay Rosa. Pero alam ko na kung nasaan man siya naroon ngayon,
Proud siya sa akin bilang anak niya at katulad niya, wala po akong ibang hiling kundi ang muli kaming magkita pagdating ng panahon. God bless po sa inyo, Papa Dudut, and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Celine. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.